Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So for today's recipe, tayo po ay gagawa ng isang napakasarap na embutido. Then here are the following ingredients. So after preparing all of our ingredients, sisimulan po natin sa paglalagay ng itlog sa ating giniling na baka. Bali paghahalu-haluin lang po natin lahat ng ating ingredients. So napakadali lang po nito. Next is lalagyan po natin siya ng sibuyas. To be followed by our red bell pepper. Kasunod po nito, ilalagay natin ang ating carrots. And then, lalagyan po natin siya ng bawang. Then, it's time to put our pickle relish. Then, we will add our tomato sauce. Then, pwede na po nating ilagay ang ating raisins. Then, next is we will add our cheese. Then, lalagyan po natin siya ng breadcrumbs. Then, dadagdagan po natin siya ng pepper. Then, we will add our salt. So, kahit anong arrangement po ng ating paglalagay ng ingredients. So, kahit ano pong pagkakasunod-sunod nito. Then, we will just gonna mix our ingredients hanggang sa mahalo po siyang mabuti. And if bago po kayo sa aming channel, please don't forget to subscribe and hit the bell para po lagi tayong updated kapag may bago po kami recipe. So after mixing it well, magpe-prepare po tayo ng pambalot by papahiran po natin ng cooking oil yung ating aluminum foil para po hindi siya dumikit. Then ilalagay natin yung ating mixture. Bali, ipa-flat lang po natin yung mixture para pagka binilot natin siya mamaya, evenly siya. Then, lalagyan natin siya ng panlaman by adding our hotdog and boiled egg. Then by this time, ilalagay na po natin siya sa ating steamer. We will gonna steam this for 60 minutes. So after steaming for 1 hour,
Palalamigin lang po natin siya ng mga 15 minutes. Then, i-open natin para po pwede na siyang i-slice. And now, we are ready to fry. So, ipiprito na lang po natin siya. Ito na yung final step. Well, we hope that you like our embutido recipe for today. This is Kusina ni Bibay at ni Biboy. Salamat po sa panonood at we hope that you like, subscribe, and share our YouTube channel. And as always, enjoy cooking!